Sir, sa iyo Isuzu D-Max. Nababa na pa ng transmission. Ngayon, ito na yung D-Max. Oops, marami na ang gear oil. Magbaba. Sigurado. Ito yung mga ano natin, pagwapo. Ano mo para baka may malaglag sa ano natin. Ay, Oop, sabog na. Sabog na. Basag ng ngipin nga. Pascal, specialist. Counter gear to. Synchronizer. Ay, ito. Yun, specialist. Yun. Agay. Bungi. Yan, yan nakita. Yan. Bungi ba yan? Ay, Bungi. Binigla to. Pinambay to ng malakasan. Tang malakasan na cambio. Ito po, ito ay Isuzu D-Max. Saan kaya yun ano? Yan na ako sikat. Besahan niya. Biglang ganun ba na? Stapa. Tatlo ito pa. Dami. Isa. Dalawa, tatlo. Apat, lima. Wala na. Yan sa loob yan. Wala. Ito. Ito yung mga bungi niya po sir. Oh.